Ano? Siyempre, ang marahay na bareta, di kaniyan sa Ebanghelyo, ngunyan na aldaw. Okay? Ngunyan na aldaw ng Martes. Ano? Mga tugang iyan ang sa tuyang tutukaron. Pero siyempre, bago kita magpadagos ka sa tuyang programa, siyempre, magpangadji kita. Ano? Na importante, ano man ginigibo ta, ano man sinasabi ta, kaibahan ang Diyos. Di pwedeng sabihin, itsapwera ang Diyos. Perming kaibahan, ano? Kaiba-iba ta ang Diyos sa gabos na mga sa tuyang mga ginigibo, sa tuyang mga pag-urlay-ulay. Kang iba sila, ay, di ko magkaipuan ng Diyos. Anong di mong kaipuan ng Diyos? Galing kita sa Diyos, haling kita sa Diyos mga tugang. Kaya dapat lang, sabi nga, seek first the kingdom of God, and everything will be added unto you. Sabi nga ni, hanapon tamon ang kahadian ng Diyos at ang gabos mapapa sa tuya. Ano? Di kita magkukulang. Ang Diyos matao iyan. Kaya nga may mga taong nagkukulang, dahil hindi na pag-iiba ang Diyos. Sinisisi pa nila ang Diyos. Bakit ang Diyos nagtatao ng bagyo? Bakit ang Diyos nagtatao ng basura? Bako po. Ano? Ang Diyos ay nagtatao ng karautan. Ang Diyos nagtatao ng karahayan. Ano? Sino ang gumagawa ng basura? Ang tao ang Diyos. Pag nagbaha, sino nagpuputol ng mga kahoy? Sino nagkakwari? Ang Diyos o ang tao? Bako baga, ang tao baga, pagkatapos sasabihin, oy, kasi ang Diyos hindi tumutulong. Hindi po kahit tulungan tayo ng Diyos kung hindi natin tutulungan ang ating mga sarili, mga tugang. Para bang ikaw matabangon, matabang-tabang ka, pero sa pinatabangan mo, dahil man talaga nagtatabang sa sadiri niya, baliwala sa naiyak. Kaya mga tugang, na mag-arang kita permis sa Diyos. Okay? So, ibahala nindo ako, mangadji na kita ng pangadjiyon, mapangadji kita. Sa kalang Ama at ang Anak at ang Espiritu Santo. Amen. Alalahanin mo, o kabanal-banalan Birhen Maria, na walang sino mang humiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami na mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen ng mga Birhen, at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming mga kahilingan sa aming mga pangangailangan, bagkus kami yung dinggin at kaawaan. At pakiusap mo rin po, mahal na Birhen Maria, sa iyong anak na si Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas, na bindisyonan niya ang himpilang ito ng DCGB, ang may-ari, ang namamahala, ang mga nangangasiwa, ang mga tumutulong, at mga nagtatrabaho. At lalong-lalo na ang aming mga tagapakinig. Kasangkapanin po ninyo kami sa palaganapin ang inyong banal na salita. Tulungan po ninyo kami sa aming magawain. Ilayo po ninyo kami sa anumang mga masama at lalong-lalo na sa anumang sakit upang patuloy kaming makapaglingkod. Huwag po naman kaming mahawaan ng anumang sakit upang kami makapagpatuloy na paglilingkod sa aming kapwa. Ang lahat na ito ay hiningi namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mga tugang, Diyos marhay na hapon giraray sa Indogabos. Ngunyan sa tuyang pag-uurulayan ang manunungod sa magayon na umarhay na bareta na hali kay San Lucas, Ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 21, talata 5 hanggang 11. Ini mga tugang manunugod ini sa pagwawakas ng panahon. Okay?
pagwawakas ng panahon. After all, ang lahat ng bagay ay may hangganan. Ano? Kasi sabi nga, isa lang ang katiyakan ang isang tao na buhay. There's one certainty, isa lang naman eh. Pag ang isang tao mabuhay, sigurado ako, mamamatay siya. Walang makakatakas dyan eh. Walang makakatakas dyan. Ano? Sino bang sabi mo, Father, wala pa naman taong namatay ah. Ano? Kahit mayaman na mayaman, may milyonaryo, bilyonaryo, ano? Namamatay. Sapagkat yan po ang tunay na katayakan. That is one certainty. Ano? Pero, hindi ko kayo tinatakot ha. Sinasabi ko lamang ang katotohanan. Sapagkat ang pangliling lang ni Satanas ay ito. Hindi ka mamamatay. Ang tukso ni Satanas, sige lang, hindi ka mamamatay. Hindi ka mamamatay. Gawin mo ang gusto mo. Gawin mo. Hindi ka mamamatay. Mga kapatid, naniniwala ba kayo? Naniniwala ba kayo? Pero maraming naniniwala kay Satanas eh. Kaya nung ginagawa, dahil sabi ni Satanas, ay hindi ka magagadaan. Hindi ka magagadaan. Kaya gibuhon mo ang gusto mong gibuhon. O iba naman na nagsusunod kay Satanas, ginigi mo ang kagustuhan ninda to the point na hindi makapagsisi, hindi na makapagbakli, kasi nga nahuli na siya ni Satanas. No? Mga kapatid, sana huwag tayong magpapadaya. Huwag tayong magpapalinlang sa mga matatamis na salita. No? Yan ang problema eh. Nadadala tayo sa matamis na salita. Ano? Sabi nga, ang galing ni Satanas na mag-advertise ng kanyang kaharian, ng kanyang misyon. Pero alam nyo, ang tanging layunin ni Satanas naman, makasama ka, makasama tayo sa impyerno. Kasi gusto ni Satanas, may kadamay siya. Yun. Yan ang problema. Yan mga kapatid. Kaya nga ang ebanghelyo natin, tungkol po yan dyan sa pag dumating na ang mga araw. Yan. Sabi nga, guguho ang lahat. May katapusan po ang lahat. Ano? So, hindi ko kayo tinatakot. Ano? Sinasabihan ko lang po kayo ng totoo. Ano? Ito po ang masasabi natin, ano? Ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 21, verses 5 to 11. So, mga tugang, sa kuya ng babasahon ang ebanghelyo ngunyan. Nag-uurolay na nagkapirang disipulo, dapit sa templo, na labi kagayon, hulikan mga mahalagang gapo, asin kan mga dulot sa Diyos. Sinabihan sinda ni Jesus, maabot ang panahon na mayo diyan nin matatada ni sarong gapo sa ibabaw ning saro panggapo. Taang gapos marurumpag. Yan, sinasabi marurumpag. Ngahulugan lang mga tugang, nagpapasabot sa nasatuya na ang gabos may katapusan, ang gabos marurumpag iyan. It will come to an end. Walang bagay dito sa mundo na hindi mabubulok, hindi masisira. Ano? Kaya nga kahit sa meron tinatawag repair and maintenance. O kahapon, tinalakay natin ang tungkol sa templo. Bakit tayo nagbibigay ng abuloy sa templo? Dahil sa maintenance ng simbahan. Ilaw. Okay? O yung kalinisan, sweldo, maintenance po yan, maintenance. Yan, okay? Kaya importante yan, maintenance, okay? Kung sa English, maintenance, okay? So, yan, marurumpag yan mga tugang. Versikulo 7, dangan, nagapot sinda, Maestro, nuarin ini mangyayari,
Ano ang magiging tanda na ini mangyayari na? Okay? Nagsimbag si Jesus. Mag-ingat kamo. Di kamo magpadaya. O, ini nga. Si Jesus mismo nagsasabi sa tuya, di kamo magpadaya. Takita, nadali kitang madaya. Lalo sa mga scam. Alam mo, sasabihin, oy, magtaya ka sa kuya, magtao ka sa kuning kwarta. Ang tinaw mo sa kuya ng 1,000, maano yan, maduduble ng 10,000. Magtao ka. Ika naman, okay? Gamitin natin ang ating utak. Okay? Maging matalino rin tayo. Sabi nga, be, okay, innocent as a dove, but clever as a serpent. Okay, maging tuso. No? Okay, ibig sabihin, maging tuso ka rin. Father, hindi. Ang turing ni ba maging inosente? Hindi lang po. Okay, inosente ka para maging kang lulukuhin ka? Ayaw ng Diyos na madaya ang kanyang mga mananampalataya. Ano? Ayaw ng Diyos yan. Gusto ng Diyos na tayo ay nasa katotohanan. Kaya maging tuso rin tayo. Ano? In the right sense, ha? Clever. Ang ibig sabihin, clever. Okay, basahon ko. Huli tadakol ang madigdi sa ngarang ko na magsasabi, yan, magpapanggap na siya. Ako ang Kristo. O nag-abot na ang oras. Yan mga tugang. Kadakol yan ng mga nananakot. O the end of the world na. Kaya maghanda na kamo. So mga ipabakal na nindo sa kuya. Ang mga pag-aari nindo. Yan, kalukuhan yan mga tugang. Ano? Walang makakaalam kung kailan talaga the end of the world. Okay, basahin ko ang Biblia. Nag-abot na ang oras. Ako ang Kristo. Maraming magpapanggap yan. Dahil kamo magtubod sa inda. Yan, sinabi ni Kristo eh. Kaya nga, ang problema sa tuya, ang abot ka sa English, gullible. Madaling magtiwala, madaling magtubod. Kaya nga, dapat, sabi nga, test the spirit. Anong ibig sabihin, test the spirit? Siyempre, subukin kung ang tama ba o mali yan. Kasi nga, habo ng Diyos na tayo madaya. Pero bakit, Father, ang mga Kristiyano na dadaya? Alam mo, sa kanila na yan. Ano? Dahil sa hindi sila nag-iisip. Ano? Sabi niya, nagtutubod-tulos. Pero sabi ni daig ka mo magtubod sa inda. Daig ka mo magtubod-tubod-tubod. Permi, daig yan. Ano? Magtanong kayo. Ibig sabihin, aramin nindo, imbestigahin nindo. Ang problema, dahil kita nag-iimbestiga, pag sinabi ni ganito, ay yun na. Yun na. May data yan mga tugan. Daig ka mo magtubod. Daig ka mo matakot kung makadangog ka mo ng gera sa mga ralabanan. Ang mga iyan dapat na mangyaring muna. Alagad bako pa iyan ang katapusan. Yun. May mga tao nagsasabi, alam mo, sa December 31, the end of the year na. Tama yan. The end of the year, but not the end of the world. Oo, sa December 31, 2020, the end of the year 2020. Kasi January 1, 2021 na. Okay? Yan ang pangako ko. Ako, matubod ka mo sa kuya. Sa December 31, the end of the year na. Malapit na ang the end of the year, but not the end of the world. Marami, naluloko dyan. Kaya sabi nga, daig ka mo magtuwod. Padagos siyang naghayag. Ang sarong nasyon malaban sa magkasinasyon. Ang sarong kahadian malaban man sa magkasikahidayan. Malinog ning makusog. Grabe asin, magkakaigwa ning gutom sa kapeste na manlain-lain sa lugar. Magkakaigwa ning
makangingirat sa dalakulang tanda hali sa kalangitan. Okay? Alagad, bago mangyari inigabos, dadakupon asin papasakitan kamo. Yan ang mga tugang, persecution. Totoo, hindi ba ang nagsasabi ng totoo? Pinahirapan? Minsan nagsasabi ka na ng totoo, ha? Halimbawa yung anak mo nagsabi ng totoo, o sino ang nagbasag ng pinggan? Sabi niya, ako po, mami. Halika, papaluin kita. Ay, kaya nga, mula noon, hindi na siya nagsasabi ng totoo. Bakit? Pag nagsasabi pala ng totoo, kinakastigo. Mali po yan. Mga magulang, pag ang mga anak ninyo nagsasabi ng totoo, huwag nyo silang pagagalitan. Okay? Kasi, iyan, kayo rin ang nagsusubol sa inda na magsabi, ay, mula ngayon, ayaw ko magsalita ng totoo sapagkat pag nagsasabi pala ng totoo, pinaparusahan, kinakastigo, pinapalo. Kaya mabuti na lang, magsisinungaling na lang ako. Bahala na sila magdiscover at maghanap kung sino ang nagsabi ng totoo. Yan maindata mga kapatid yan. Kaya nga, pag nagsasabi ng totoo, okay, tanggapin. O next time, pangaralan. Iba yung pangangaral. Sa iba kasi, hindi, Father, kailangan disiplinahin. Ang pagdidisiplina, hindi po pagpaparusa. Ang pagdidisiplina ay pagpapaliwanag. Ano? Pagpapaliwanag. Kadaklan sa tuya, ang mga magurang sa indap, ang pagdidisiplina, papaluin. Alam mo, kahit papaluin mo, patayin mo pa ang anak mo sa palo, hindi yan matututo kung hindi papangaralan. Ang importante, pangangaral. Pangaralan mo. Yan. So, yung sinasabi ng Panginoon dito, alagad bago mangyari inigabos, dadakupin, asin papasakitan kamo. Darahan kamo sa mga sinagoga, saka sa mga bilangguan. Iatubang kamo sa mga hadi, asin sa mga kagsakop, dahil sako. Panahon na nindo na ini, magpahayag kang marhay na bareta. Yan mga tugang. Let us be witnesses of the good news. Sinasabi, ini ang panahon na magpahayag kang marhay na bareta. Ibugtak na nindo ang sa indong isip na daig kamo mahadit kung paano kamo masimbag. Tanda nindo huli tatawang kamo ning mga tataramon asing kadunungan na dai masusudya o masisimbag kan sa indong mga kaiwal. Okay? Ang ibig sabihin mga tugag, pasasabngan kita ning Diyos. Ang importante, pasasabuan kita ng Diyos. God will inspire us what we will say. Okay? Ipapa-arestar ka mo, maski kan sa indong mga magurang, mga tugang, mga kadugo, saka mga katuod. Totoo mga tugang yan. Minsan mga tugang mo, magurang mo, na di ay nagtitiwala sa imo, aaparestarong ka. Okay? Makadugo pa sa mga katuod. Ipapagadan ninda ang iba sa indo. Grabe Ikakaungis ka mo, kang gabos, ning tao dahil sako. Anong dahil sako? Kasi natindog para kay Kristo. Nagsasabi ka ning totoo. Alagad maski sarong buhok sa indong payo, dai mawawara. Kung makatagal ka mo, makakamtanindo ang buhay. Magayunan mga tugang ang sa tuwing ebanghelyo ngunyan, hali sa ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 21, talata 5 hanggang 19, na sinasabi sa huling talata, ini mga tugang, kung makatagal ka mo, ang ibig sabihin sa English, if you persevere, pagtsatsaga, okay, you will win your lives. Sa English po yan. Makakamtanindo ang buhay.
Importante mga tugang yan eh. Ang mga taong matyaga, ay mabubuhay ning magayon. Pero ang mga taong mga di nagtsatsaga, okay? So mga madaling boring father, boring yan father, boring yan. Mga tugang, madali silang madara. Kaya naman, madali silang maraot. No? Kaya mga tugang, importante yan eh. Pagpapagirumdum sa satuya, mga tugang, gabos igwa ning katapusan. Pero, iningani, ang pigtutukoy digdi ni Kristo, walang iba kundi ang sa iyang katawan. Okay? Samantalang, hinahangaan ng mga tao, mga tugang, ang kagandahan at karangyaan ng templo doon sa Jerusalem. Ito naman si Jesus na nagsasabing balang araw, mawawasak o marurumpag ang lahat. Pati ang templo. Alam mo po, ilang beses na ako napunta sa Jerusalem. Okay? Sa Wailing Wall. Ano? 11 beses na ako napunta doon. Ano? So makikita mo ngunyan, ang templo, ano na lang, pader na lang. Wala na. Kung sila lamang ay nakinig, nagdanog kay Jesus, de sana nawasak ang templo. They were under the Romans, at mga tugang, ano? Nawasak ang lahat, pati ang templo. Bakit? Alam mo, magdangog. Magdangog sa mga nagsasabi sa tuya. Si Jesus sinabihan na sinda. Ano? Pinangaralan na sila, nagpayag na si Kristo, pero alam mo mga tugang, habo sindang magdangog. Ano? Habo sindang magdangog. Kaya kita, ngunyan, pinagsasabihan na, may mga tao na, dahil na po kamo magpakwara-kwari-kwari dyan. Anong ginigibo? Dahil nagdadagog, sige, magkwari. Sige na magkwari. Total, may kwarta kami. Kamu dahil, kamu ang magagadan. May data iyan. Mga tugang. Purtulo ng mga kahoy. Magputol ng mga kahoy. Total, ipabakas ng mga kahoy. Ano mga tugang ang nangyari? Ang problema din kasi, may mga tao dyan, bakit? Huwag mo na isumbong ha. Magkano ba? Ito, pera. Yan ang problema sa atin. Bato-bato sa langit, taman, magalit. Magalit na kayo magalit. Pero sinasabi ni Father Boots, ang totoo lamang. Ano? Marami kasi sa atin, mukhang pera. Mukhang pera. Pag pinakitaan ka na ng 1,000, nakalimutan mo na ang tama o mali. Mabuti at masama. Wala na. Kwarta lang eh. Ang kapalit. Mga kapatid, anong gusto mo? May kwarta ka nga, patay ka na. Sana pa mga kaibigan, tayo ay mabuhayan na. Sana ang mga kapatid natin na maralita, mga mahihirap, okay? Makibaka na. Dapat, magkaisa. Father, paano magkaisa? Nagkakanya-kanya sila. Ito nga lang, may nabalitaan ako. May nagbigay na yung Tucci Foundation. Kung totoo man o hindi, pero may sabi, totoo yun, ha? Ano nangyari? Nag-away-away. Anong pinag-awayan? Pera! Sana mga tugang, sana wag tayong madala dahil sa pera. Yun. Kasi Ebanghelyo, makinig tayo. Makinig tayo sa sinasabi ni Jesus. Makinig tayo sa mga nagsasabi sa atin. Sapagkat mga magulang, ang mga bata dyan, nakikinig pa ba kayo sa mga magulang ninyo? Sasabihin nyo, ay, mas matalino kami kaysa sa mga magulang namin eh. Kami nakapag-aral, ang mga magulang namin, grade 3 lang eh. Alam mo, kahit grade 3 lang ang inabot ng inyong mga magulang, pagdating sa karanasan, mas magaling sila. Kaya, yung karanasan, sabi nga, experiences are the best teachers in life. Okay? Kahit marami kang alam, okay, you may know the information, but you have never experienced it. Iba po kasi ang theory sa practice. Importante mga tugang yan. Makinig tayo. Ang problema dahil tayo nakikinig eh.
Alam mo yung templo sa Jerusalem, kung nakinig lang sila kay Jesus, hindi sana mawawasak yun eh. Kaya ngayon, pinapaalala ni Kristo sa atin. Okay? So mga tuwid, ito, ipinapaalala ni Jesus sa mga Hudyo at sa atin din. Lahat ngayon, ang isang hindi maiwasan at hindi maitatanging katotohanan sa mundong ito. Tandaan po natin ito. Totoo po ito. Ano? Totoo ang sasabihin ko. Okay? Pansamantala lang at may katapusan ang lahat ng nilikhang bagay. Yan po. Everything is simply temporary. Okay? Magkaroon ka ng kayamanan, pero may narinig ka na ba? May nakita ka na ba? Nang inilibing siya, lahat na kayamanan kasama sa sementeryo? Mga kaibigan, babalik po ang iyong lingkod pagkatapos ng paalala at pag-usapan pa natin ang mga maraming bagay na paalala. Kasi mga tao, nakakalimot eh. Nandito si Father Boots, nagpapaalala lamang po. Okay? Magalit na kayo sa akin. At basta nagpapaalala ako sa inyo. Ano? Nagpaalala. Sapagkat, alam mo, kung hindi ako pinaalalanan ng aking mga magulang, hindi ako siguro naging pare. Hindi ako naging mabuting tao ka ba, Father? Oo, siyempre. Hindi ako naging mabuting tao. Kasi sinusunod ko, pinakikinggan ko ang mga paalala sa akin ng aking mga magulang. Alam mo, ang huling salita ni Papa bago siya namamatay, hindi naman, bago siya, mga ilang araw bago siya mamatay, nang nagpaalam ako pa, paayos ko ang bahay. Ang sabi ni Papa, anak, sabi niya, Noy, anumang maganda, anumang mabuti, at tama, gawin mo lang. Okay? Alam mo na yan. Mabuti, maganda, at tama, gawin mo yan. Yan po, hanggat sa ngayon, hindi ko makakalimutan ang sinabi ng aking papa. Ni Papa Gandong. Sinabi po sa akin yan. Okay? Kaya sinusunod ko po yan. Kaya ngayon, mga kaibigan, bago tayo, nag-iinit na. Ay, kailangan lang muna tayo ay maghanap buhay. Paalala muna sa mga paalala sa ating istasyon. Balik sa studio. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Tamang oras, 1:44. An oras hatod sa Indokang, Downy, Bye-Bye Bahayrus, kahit sa pambahay with Downy. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Nescafe, kasangga ng bawat Pilipino. Vicks Vaporub, ginhawa sa 6 na sintomas ng ubo at sipon. Safeguard, make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Bear Brand Powdered Milk Drink, tibay mas abot kaya na. Mag-Bear Brand araw-araw. Joy, iwas germs, iwas sakit. Maggie Supreme Sarap, going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Nescafe Creamy White, may rollback sa Nescafe Twin Pack. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. Symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Narito na ang magbibigay swerte sa inyong 2020. Mag-Jim's Coffee at mag-Cash Swerte Raffle Promo. Over 1 million pesos in total prizes ang ipamimigay. Bumili lamang ng alinman sa mga produkto ng Jim's Coffee Mix with expiry date 2021 onward. Ilakip sa isang white envelope ang 3 empty sachet, any combinations. Sa labas ng envelope, isulat ang pangalan, edad, address, firma, contact number, proof of purchase na inilakip at pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang inyong mga entries sa mga drop boxes. Ang grand draw ay sa December 22
2020 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng ₱250,000 at 100,000 naman ang mapapanalunan ng kanyang partner outlet. Meron ding 15 winners ng 25,000 each at 75 winners ng Jim's Gift Pack. Mag-Jim's Coffee at mag-Cashwerte Raffle Promo. See posters and print ads for more details per DOH FDA permit number 0909/2020. Sa pulugan payasing kalintura, ang Biogesic, maasahan ng tibay, igwa pang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Halika na sa pinakamura. Panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Si Alden Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution! B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Paalala mula sa DOH, PCOO, IITF, NTF at USAID. Nung dalaga pa si nanay, United Home for Sulfate Iron na ang iniinom niya. Kaya ngayon na ako na ang dalaga, United Home for Sulfate Iron din ang iniinom ko. Sabi ng mga nanay, United Home for Sulfate Iron. Ferrosulfate is the generic name of United Home Ferrosulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home Kidilets, ang gamot na panglagnat na sulit at magaling sa mga bata. $250 lang SRP. Sabi ng mga nanay, United Home. Kidilets! Also available, Kidilets Syrup. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon. Kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Here's Safeguard in Glock 9 with the Safe Wash Wrap. Tigil na yung pwede na hugas. Mag-safeguard, wash germs, malutodas. Sa basang kamay, sabon ilagay, kuskus sa pagitan, kasulok-sulukan, 20 segundos, kakakuskus, 20 segundos, kakakuskus. Tigil na yung pwede na hugas. Mag-safeguard, wash germs, malutodas. Tigil na yung pwede na hugas. Mag-safeguard, wash germs, malutodas. Safeguard. Safeguard. Make every wash a hashtag SafeWash with Safeguard. Next na, kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng papawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana, Plemex na. Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ako, si Diabetes! Sisirain ko ang iyong katawan! Ho, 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 ho! Ako,
si hypertension. Parati kong papatasin ang iyong blood pressure. At ako, si Heart Attack. Papadaliin ko ang buhay mo. Ako, si Doc F Minerals. Pang-iwas sa inyong lahat. Pag may Doc F Minerals, parang may sariling butika na ang bahay mo. Doc F Minerals. Doc F Minerals. Doc F Minerals. Mabibili sa lahat ng mga The Big C Centers nationwide. Available at Shopee and Lazada. Cash on delivery. Para sa mas malaking diskwento, mag-login lang sa www.thebigc.org. Also available, Doc F Mixed Capsule, the natural sex enhancer. Doc F Fulvic Minerals Plus Malunggay Capsule. And Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Ang Doc Alternativo, The Big C Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Maugmama na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Buhay ang Kristiyano ay masayang tunay. Masayang tunay. Masayang tunay. Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay. Masayang tunay. I have spirit in my hands that is keeping me alive. I have spirit in my head that is keeping me alive. It's keeping me alive. Okay mga tugang, nasa last part na po tayo, last minutes po tayo sa ating programa na Marahayan na Hapon with Father Boots Bombase, OP ng UST Legazpi. Gusto ko pong batiin ang sakuyang mga kapinsanan din na nagdadagog niyan. Sabi niya, madagog na si Tricia, pamangking ko, at si Manay Guada Bombase Postrado. Yan po nga sila sa Bacoor. Okay? So of course, si Manay Baby, si Ampi, Butor Acuestas, saka si yung mga yung nagdadahog sa tuya diyan, ano? So mga tugang, saka si 550, sabi niya, Father, nagdadahog po kami sa imo sa Manay Helen Bailey. Ini Father Kang Purok 7 ng Krusada. Okay, thank you very much. Ini man si Rose ng Rapu-Rapu, maray na hapon po, Father. Kadakol kitawo na dait takot magadan. Pero mas takot po kita kung ang buhay ta sa ikaduwang buhay na magadan sa kahadian ng Diyos. Tama yan. Ano? Din takot magadan. Pero din takot sa ikaduwang buhay. Kasi pag nagadan kita, duwa lang ang pupuntahan mo eh. Left or right? Impyerno o langit. Ano? Siyempre, may purgatorio. Kung kaawaan ka ng Diyos, siyempre maawaan ng Diyos. Ano? At ini po, ining sinasabi, nahiling me sa TV ka Jessica. So, yun, mayroong sabi niya, okay, sa quarry, sabi 8811, ang report po sa investigasyon ng quarry, may quarry daa o warang quarry sa tagilid ng bundik. Permit po daay mabagsak ang lahar. Permit po daa mabagsak ang lahar. Iyon na nga ni, mabagsak talaga ang lahar ni quarry daing quarry, pero dapat, ngunyan, ang nagkukwari, dapat sutamang pagkwari. Okay. Okay. Sabi ni 8488, Father Boots, tama ka po, pansamantala lamang. Pero sa akin naman po ay pansamantagal. Edad ko po sa New Dictionary ang salitang pansamantagal. Galing po sa original sa akin ay may royalty pay for yata New Word Contributor. Okay? Okay lang po ang pansamantagal kaysa pansamanangal. Yan po, ano? So, yan, mga debale, mabuti yan, hindi ka pa kinukuha ni Lord. Maganda yan, di ba? Kaya pasalamat tayo. Mga tugang,
Ini sinasabi, sabi ko kasabag ko, pansamantala lang ang buhay natin dito sa mundo. At may katapusan ang lahat na nilikhang bagay. Sa makatuwid, hindi tayo dapat umasa sa kahit anong pansamantalang bagay. Gaano man kagaling o kahanga-hanga ito. Sapagkat minsan masyado tayong absorb sa mga technology. Okay? Kaya pagdating sa technology, o nagkasira-sira, o wala ka na. Halimbawa, nagpa-PowerPoint ka, lahat ng mga ginawa mo nasa PowerPoint. O nag-brown out, hindi ka na makapagsalita kasi nasa PowerPoint. Mali po yun. Kaya huwag masyado tayong umasa sa mga bagay na mga pansamantala lamang. O kahanga-hanga na yan. Ang hangaan natin ay ang Diyos. Ayan, ang hangaan natin. Okay? Sapagkat ang Diyos lang po ang walang hanggan at walang katapusan. Kaya ito po, si Father Boots, tuwing alauna hanggang 2:00, nagpapaalala. May mga tao na kasi nakakalimot. Hindi lang nakakalimot, talagang kinakalimutan nila ang Diyos. Nabubuhay na walang Diyos. Kahit sa man, hindi nila naalala ang Diyos eh. Kasi ang inaalala nila yung mga pansamantalang bagay, yung kanilang pera, kayamanan, mga pag-aari, yung kanilang katawan, yung mga pansamantalang bagay. Alam nyo, ang pansamantalang bagay na yan, walang kabuluhan yan. Pagkatapos niyan, wala na. Diba? Sabi ko nga, meron bang nabalitaan ka ba? May nakita ka na bang nilibing na napaka-bilyonaryo? Bilyonaryo, di milyonaryo. Sabi na, may mga taong bilyonaryo talaga. Pero nang inilibing, isinama ba yung cheque, yung kanyang bagay na mahalaga sa kabaong? Wala. Iniwanan lamang. At hindi lang iniwanan, nag-away-away pa. Sayang. Lahat masasayang. Kaya sana wag natin sayangin. Parang hindi masayang ang lahat ng mga bagay? Mag-invest tayo, mag-impok tayo sa bagay na espiritual. Tulad ng mga pagmamahal, pag-unawa, pagmamalasakit. Yan ang importanteng investment. For after all, kasi tatanungin sa'yo ng Diyos. Anong ginawa mo sa mga taong nangangailangan? Yun. Tinulungan mo ba? Yan. Yan ang importante. Kaya Diyos lang ang walang hanggan at walang katapusan. At siya lang ang dapat nating asahan. Masyadong inaasa natin mga bagay-bagay. Hindi ang Diyos eh. Kaya naman sa halip na katakutan, ang nakatakdang katapusan ng mundo at ng lahat ng bagay na umiiral, dapat tayong magalak at manumbalik dahil kasunod sa pagguho ng lahat ay ang muling pagtatayo ng iniligtas. Okay? Na sangkatauhan na siyang mananatili magpakailanman sa piling ng Diyos na walang hanggan. Okay? Kaya Diyos lang ang nakakaalam kung gaano katagal ang buhay mo sa mundo. Okay? Wala po talaga nakakaalam. Maikli man o mahaba ang maging buhay mo, ikaw lang ang makapagpasya kung paano mo gagawin makabuluhan ang bawat araw mo sa mundong ito. Yan, mga paalala ni Father Boots. Okay? So mga tugang, sana may natutunan kayo sa araw na ito. Sabi ni 1824, maraming na hapon, Father Boots, kay itong panahon baga, Padre, kung magadan ang mga paraon, isabay baga sa inilubong sa laog kang piramid ang gabos na yaman niya, pati isklabo, buda, mga agum. Pero ang hapot, kaiba man niya manggiraray, daeman, nawalat manggiraray, takalansay na rin sila. Hindi man sila nagsama. Okay? Okay, so yun po. So, Father Boots, maraot ba magmuda? Yeah, maraot po magmuda. Kaya di ka magpaparamuda tamayin data iyan. Okay?
mga dila kan demonyo iyan. Pero mga kaibigan, inabot na naman tayo ng oras ting pamamaaram. Kaya sa aga, sa tuyang gilaray, pag-urulayan kung paano kita magkaigwaning marhay na buhay. Sa programang Marhay na Hapon with Father Butch Bombase, OP. Kaya ngunyan mga di kita, sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arcangel, ampunin mo kami sa labanan at maging bantay kanawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Sugpoy naman siya ng Diyos na pinagmamakaawa namin sa iyo. At ikaw, prinsipe na mahukbo sa langit, sa kapangyarihan ng Diyos. Ibulid mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat ng mga malulupit na spirito na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay, Diyos marhay na hapon sa Indogabos. Diyos babalos po sa Indogabos na nag-tabay, nagdangog ka sa tuyang programa. At nawa, marami ka mong naukudan, natutunan, isa buhay ta. Sa tuyang dangugon permi ang mga paanyaya ng Diyos sa tuyang buhay na mag-igwa kita ning marhay na buhay. Ano? Isa buhay ta ang marhay na bareta ng Diyos. Kaya mga katugang sabihin ta, mahal na mahal ako ng Diyos. Okay? At anak ako ng Diyos. Ang lahat magiging maayos. So maray na hapon, and may Almighty God bless you all, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Back to studio. Kitang mga Bicolano, madali makatindog. Maski anong problema ang mag-abot, uragon kita. Sa iba-ibang helang, digdiman kita sa bulong na uragon. Rexidol Forte, uragon na banat para makatindog sa bagat. Kulog kang tayo, kulog kang hawak, asin kalintura, kulog sana iyan. Uragon kita. Rexidol Forte, uragon na banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Rexidol Forte, uragon banat sa apat. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Approve ang trabaho kapag chillax at ganado. Kaya have a judge para lahat tayo chillax. Pag sila sa trabaho, Laging ganado. pag laging ganado, Approve ang trabaho. kaya just have a judge, para lahat tayo chillax. Have a judge and chillax. Stressed sa work at sa init ng panahon? Huwag kalimutang mag-judge para lahat tayo chillax. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog. Sa loob kang 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Namipidan sa